guys. Today ay may ibabahagi ako sa inyo na isang recipe na talaga naman kayong ay masasarapan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Try nyo na din. Una ay ibababad lang natin ang ating sotanghon sa tubig. Ating gagamitin sa pagluluto ang hiniwang luya, bawang, sibuyas, at siling green na haba. At ang lemon grass, isang tangkay lang siya guys. Ang dahon ng malunggay, at ang karning baboy. So, simulan na natin guys. Sa isang kasirola ay maglalagay lang tayo ng konting mantika. Hintayin lang natin siyang uminit. At ngayon ay atin nang ipiprito ang ating prituhin lang natin siya guys. Prito lang natin siya hanggang sa pag golden brown. So, ayan na. Pwede na natin siyang akunin at isa-set muna natin siya. Tapos ililisa natin ang ating bawang at sibuyas. Isa natin ang sibuyas. Haluin lang natin hanggang sa maamoy na natin ang kanyang bango. Sunod natin ilagay ang bawang. Luya. Lagay na natin yung ating karne na isinet aside kanina. Haluin. Lagyan ng tubig.
hindi mawala yung nutrients at health benefits natin makukuha sa dahon ng gulay. So, patayin na natin ang ating pagkain. Atin siyang tatakpan at pwede na natin siyang i-serve sa ating pamilya. Ngayon ay atin ang isi-serve ang ating BAS-UY sotang with sotanghon. So, ayan na guys. Okay na ang ating BAS-UY with sotanghon. So, ayun lang guys. At maraming salamat. If sana ay suportahan ng ating channel, ang Jenny Barbosa. At God bless sa inyong lahat. Bye. See you on my next video. Hello guys! Gusto ko po salamatan ang mga nag-member sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo at sa mga gusto pong mag-member ng aking YouTube channel ay open na open